kasunduan sa pagitan ng Espanya at Pilipinas, tinanggap ng mga lider ng mga populasyon ang bayan ng Espanya at napilitan silang pumunta ng Hong Kong. Nang magwagi naman ang mga Amerikano kontra Espanyol, ibinalik nila sa Pilipinas si Aguinaldo na siyang nagdeklara ng kalayaan ng ika-12 ng Hunyo 1888, kung saan binuo ang Malolos Congress na natasang gumawa ng Malolos Constitutions ng ika-17 ng Setyembre 1888. Kaugnay nito, paano nga ba nabuo ang Malolos Constitutions? Ibabahagi yan sa atin ni Mia Jan Amaro. Mia? Good day, everyone. I'm Mia Amaro. I'm your reporter at this topic. The topic we'll discuss is about 1899 Malolos Constitution. Okay, this is the main purpose of Malolos Constitution. It's the first important Filipino document ever produced by the people's representative. It is anchored in democratic tradition that ultimately had their roots in American soil. It created a Philippine state whose government was popular, representative, and responsible, with distinct branches, the executive and legislative. The Constitution especially provided for safeguard against abuses and enumerated the national and individual rights not only of the Filipinos and of the elites. Okay, so on, allow me to proceed to another sentence. This is after signing of the truce, the Filipino revolutionary leaders accepted a payment from Spain and went to exile in Hong Kong. In May 1, 1898, upon the defeat of the Spanish to the Americans in the Battle of Manila Bay, the United States Navy transported Aguinaldo back to the Philippines. In June 12, 1898, the newly reformed Filipino revolutionary forces reverted to the control of Aguinaldo and the Philippines. Declaration of Independence was issued together with several decrees that formed the first Philippines Republic. In September 17, 1898, the Malolos Congress was elected, which neglected a commission to draw up a draft constitution which was composed of wealthy and educated men. In November 29, 1898, the document they come up with approved by the Congress and promulgated by Aguinaldo. On January 21, 1899 was titled The Political Constitution of 1899 and written in Spanish. The Constitution has 39 articles divided into 14 titles with 8 articles of transitory provisions and a final additional article. The document was patterned after the Spanish Constitution of 1820, with influences from the characters of Belgium, Mexico, Brazil, Costa Rica, and the French Constitution of 1793. According to Felipe Calderon, main author of the Constitution, these countries were studied because they shared several social, political, ethnological convergence conditions with the Philippines. Prior constitutional projects in the Philippines also influenced the Malolos Constitution, namely the Cartilla and the Sangguniang Hukuman. The character of laws and morals of the Katipunan, written by Emilio Jacinto in 1896. The Black Nabato Constitution of 1897, planned by Isabela Artaco Mabilis Constitutional. Program of the Philippine Republic of 1898, the Provisional Constitutional Autonomy Project of Paterno and in 1898.
Marami pang kaalaman ang dapat niyong malaman. Ibabahagi yan sa atin ni Vita May. Vita? The Malolos Republic. To demonstrate the ability of Filipinos to govern, Aguinaldo established the dictatorial government, a month later the revolutionary government. Diplomatic agents are sent abroad to work for the recognition of independence of the Philippines, but the United States, however, decided to take over control of the Philippines. In December 1898, the Treaty of Paris was concluded between the United States. The treaty gave the Philippines to the United States. However, Filipino leaders proclaimed Republic of the Philippines in Malolos with Aguinaldo as president. The dictatorial government. Sa pagtatapos ng kanyang mga tagumpay sa militar, nagpasya si Aguinaldo na oras na upang magtatag ng pamahalaang Pilipino. Kasama niya sa kanyang pagdating galing Hong Kong ang isang draft ng planong inihanda ni Mariano Ponce para sa pagtatag ng revolusyonaryong gobyerno. Consul Wildman. Si Consul Wildman ang siyang nagpayo kay Aguinaldo na magtatag ng diktatorial na pamahalaan na sa kalaunan ay maaaring maging nukleus ng pamahalaang republika. Ambrosio Rianzares Bautista. Siya ang tagapayo ni Aguinaldo na nagsabi sa kanya na bubuo ng diktatorial na pamahalaan. Marahil dahil sa mga kritikal na panahon, humingi ang isang pamahalaan ng malakas na ehekutibo. May 24, 1898, Aguinaldo announced his intention to establish such form of government. Later that day, he formally issued a decree establishing a dictatorial government. The decree repealed decrees issued under the authority of Biak na Bato Republic and insisted that the dictatorial government is temporary in nature. Treatment of enemy. In general, Filipinos treated Spanish prisoners with justice. Ngunit dahil sa pagkamuhi sa mga dating amo, may mga pagkakataon na lumalampas sa mga Pilipino sa kanilang pagmamaltrato sa mga Espanyol. On May 19, 1898, isa sa mga unang pagkilos ni Aguinaldo bilang diktador ay maglabas ng sirkular na humihimok sa mga tao na itigil ang kahihayang pagmamaltrato sa mga bilanggong Espanyol. Naglabas si Aguinaldo ng isa pang kautusan noong Hunyo 1 na nagbibigay ng lahat ng mga klase ng krimen ay lilitisin ng mga karampatang militar. Noong June 5, 1898, naglabas si Aguinaldo ng kautusan na nagtatakda sa June 12 bilang araw para sa pagpapahayag ng kalayaan ng Pilipinas. Si Juan Felipe, isang kompositor mula sa Cavite, ay tinalaga upang ihanda ang staff composition na gaganapin sa mga seremonya ng pagsasarili. Noong June 11, 1898, ipinakita ni Felipe kay Aguinaldo ang draft ng kanyang komposisyon sa musika na pinamagatang Marcha Filipina Magdalo. Declaration of Independence continued. On June 12, 1898, between 4 and 5 in the afternoon, Aguinaldo, in the presence of a large number of people, proclaimed the independence of Philippines in Cavite, El Viejo, Cawi. For the first time, the national flag of the Philippines, made in Hong Kong by Mrs. Marcela Agoncillo, assisted by Lorenza Agoncillo and Delfina Arbosa, officially raised, and the Philippines National March played in public. Apolinario Mabini. Madalas na kilala sa tawag na utak ng revolusyon at madilim na kamara ng Pangulo para sa mga naiinggit sa kanya. Ipinanganak sa napakamahirap na mga magulang na sina Inocencia Mabini at Junicia Maranan sa Talaga Tanawan, Batangas. Apolinario Mabini studied at Tanawan, then conducted by a certain Simplicio Abilino and transferred to a school supervised by the famous pedagogue Padre Valerio Malabanan. He continued his studies at San Juan de Letran at the University of Santo Tomas, kung saan natanggap niya ang kanyang degree sa abogasya noong 1894. In early 1896, he fell ill, probably childhood paralysis, which led to paralysis of his lower limbs. At noong 1898, ginawa siya ni Aguinaldo bilang kanyang pinagkakatiwalaang tagapayo. Local Government Reorganization. Decree of June 18, 1898 provided for the reorganization
of the local government of that province that had been freed from Spanish control. The Poblacion. Town, the electors must elect a village head of each village, and 3 delegates for public and internal order, for justice and civil registry, and for taxes and property. Popular Assembly. Pinuno ng bayan as President of Assembly, leader as Vice President, delegate for justice and civil registry as Secretary. Revolutionary Congress proposes measures regarding the prevention of internal order and external security of these lands. Administration Justice. Outlined in a further decree of June 8, 1898, township automatically became the town judge. Revolutionary government. The dictatorial government lasted only 1 month, from May 24 to June 28, 1898 at Maguinez. Salamat, Vita. Ang susunod na reporter ay si Andrew Espera. Andrew? The Constitution of the Philippines set of rules that guides our country's state or other political organization works. This is the foundation of the system of the government o ng ating bansa ng Pilipinas. All rules stated in this rule book and must be followed by the government. This document also creates the branches, power, responsibilities, and rights of the people. Nandito lahat ang kung paano patakbuhin ng isang bansa at kung paano ito mapaunlad. This is the basis of making laws. Ibig sabihin, wala tayong batas na pwedeng gawin na hindi nagtutugma sa sinasabi ng ating Constitution. Constitution is also known supreme law of the land. Means that it's the highest law in the country. The Malolos Constitution. It was made after the independence of the Philippines. This is installed the first republic ng ating bansa. Ang government na mayroong ng ating bansa during Malolos Constitution ay republican. Pagpasok ng mga Amerikano dito, ipinatupad nila yung Philippine Organic Act noong 1902 at Jones Law noong 1916 para sa kanilang pamumuno dito sa Pilipinas. Gumawa sila ng sariling gobyerno batay sa approval ng mga Amerikano. Ang naging purpose ng batas na yun ay napag-uusapan ng mga Amerikano at Philippine officials na pagbibigay ng independence sa mga Pilipinos at masiguro na ang ating bansa noon ay handa sa pagkakaroon ng sariling pamahalaan. So yung Jones Law of 1916 at Organic Act of 1902, it all lead to the creation of 1935 Philippine Constitution. 1935 Philippine Constitution was made through the 1934 Constitutional Convention and it created the Commonwealth Government of the Philippines. At ang naging presidente ng Philippine Commonwealth ay si Manuel Quezon. So ang purpose ng 1935 Constitution is to prepare the Philippines for independence. At pagpasok ng 1940s ay nagkaroon ng World War II at tayo ay nasakop ng mga Hapon. The Spaniards instructed the remaining Filipino officials na gumawa ng single-party system or kalibapi at nabuoy yung 1940 Constitution which eventually lead sa pagkakabuo ng Second Republic at naging presidente si Jose P. Laurel. 1973 Constitution installed the Fourth Republic under Marcos regime panahon ng martial law. Characteristic of 1973 Constitution ay pagpapalawig ng kapangyarihan ng Consecutive Department. Salamat, Andrew. Mga dapat mong malaman, tatalakayin yan sa atin ni Johanna Joy Nepomuceno. Johanna? 1935 Philippine Constitution. Taong 1907 na itatag ang Philippine Assembly, inilagay ang patakarang Filipinasyon ng pamahalaan sa lugar kung saan nabigyan ng tulong ang mga Pilipino sa pagpapatakbo ng bansa. 1916, Jones Law, who is also known as the Philippine Autonomy Act, was passed by the U.S. Congress. Ang Jones Law o ang Batas Jones ay muling inayos ang pamahalaan kasama ang isang Amerikano, Gobernador General, isang gabinete at isang buong Pilipino,
kung saan ang lehislatura ay binubuo ng Senado at kapulungan ng mga kinakatawan. Taong October 16, 1916, ang bagong lehislatura ng Pilipinas ay pinasinayaan kasama si Sergio Osmeña bilang House Speaker at Manuel Quezon bilang Pangulo ng Senado. March 24, 1934, ang pag-aproba ng Tidings-McDuffie o ang Philippine Independence Act ng US Congress kung saan ang Commonwealth ay tatawaging Republika ng Pilipinas. Taong July 10, 1934, nagsagawa ng halalan upang bumoto at para magsulat ang mga delegado ng konstitusyon para sa Pilipinas. March 24, 1935 ay ang pag-aproba ng US President Franklin Delano Roosevelt sa 1935 Constitution. Ang 1935 Constitution ay pinamumunuan ni Manuel L. Quezon, kilala bilang ang ama ng wikang pambansa. Dito na isa-isa ang komposisyon, kapangyarihan at tungkulin ng tatlong sanghay ng pamahalaan, ang ehekutibo, lehislatibo at hudikaturang sanghay. Una ay ang ehekutibo. Pinamumunuan ito ng Pangulo na inihalal ng Constituent Assembly of Representatives. Siya ay ang pinuno ng Estado, pinuno ng pambansang pamahalaan at Commander-in-Chief sa lahat ng sandatahang lakas ng Pilipinas. Pangalawa ay ang lehislaturang sanghay. Dito ay pinahihintulutan gumawa ng mga batas, mang-admyenda't magsawalang bisa ng mga gamit ang kapangyarihan binigay sa Kongreso ng mga kinatawan mula sa iba't ibang probinsya ng ilan sa kanila ay inihalal habang ang iba ay tinakda. Naudlot ang pagpapatupad ng lehislaturang ito dahil sa pagdating ng mga digmaang Pilipino at Amerikano. Lea ay ang hudikaturang sanghay. Dito ay may karapatang lutasin ang mga sigalot sa pagpapatupad ng karapatang nakasaad sa batas. Inahatulan ng sanghay na ito na magkaroon ng hindi ng katumbas na kakulangan o kalabisan sa kapangyarihan ng pamahalaan. Ako po muli si Jana Jenny Pumaseno. Back to you, Dea. Salamat, Joanna. Andito naman si Troy Ebuenga upang talakayin ang kanyang topic. Troy? Yes, Salina. The 1935 Constitution, the Philippine people imploring the aid of divine providence in order to establish a government that should embody their ideas and conserve and development patrimony of the nation, promote a general welfare, and secure themselves and their posterity the blessing of the independence under the regime of justice, liberty, and democracy duly ordain and promulgate this Constitution. Ang 1935 Konstitusyon ng Pilipinas ay nagsilbing pangunahing batas ng lupain mula 1935 hanggang 1932 na itatag ang Commonwealth ng Pilipinas sa pagdalis ng mga Amerikano sa Deklara ng Kalayaan ang nagsabing Commonwealth ang tatawaging Republika ng Pilipinas. May tatlong sangay tayong tinatawag, yun ang Executive, Legislative at Judicial. Binigyan ng konstitusyon na ang Pangulo kasama ang kapangyarihan ng veto at mga emehersang pambansa. Ang konstitusyon ay pinagtibay ng Regalian Doctrine o ang prinsipyo ng Estado para iwasto ang tamang paggamit ng mga yaman ng mamamayan. Ang draft ng 1935 konstitusyon na pinagtibay ng Philippine Constitutional Convention noong Pebrero 8, 1935 para ibigay ang legislatura sa 6 na taong pagkapangulo. Ang draft ay isinumite ng Presidente ng US na si Franklin D. Roosevelt. Noong Marso 18, 1935, pinatunayan ito at umayon sa Republica Act No. 127 mula sa US Congress noong Marso 23, 1935 at pinasa sa Gobernador General ng mga Islam ng Pilipinas. Sa pagpatibay ng sambayang Pilipino, ang konstitusyon ay pinagtibay noong Marso 14, 1935. Noong Abril 11, 1940, pinagtibay ng kapulungan ng Resolusyon No. 73 na nagmumungkahi susog sa konstitusyon. Ang susog ay nagbibigay ng bicameral Congress at para sa pagtatag ng komisyon sa halalan. Nililimitahan nito ang termino panunungkulan ng Pangulo hanggang 4 na taon. Ngunit maaaring magpatuloy na maglingkod sa ganoong paraan para sa maksimum na 8 taon. Noong Marso 11, 1947, isang plebisito ang ginanap para sa layunin na
iminungkahing susunod na nagbibigay sa mga mamamayan ng US ng karapatan sa disposisyon, pagsasamantala, pag-unlad at paggamit ng likas na yaman ng Pilipinas. Constitutional Articles and Sections. Article 1, the National Territory o ang pambansang teritoryo. Article 2, Declaration of Principle o ang pagdeklara ng mga prinsipyo. Article 3, Bill of Rights, ang kwenta ng mga karapatan. Article 4, Citizenship o ang pagkamamayan. Article 5, Suffrage o ang pagboto. Article 6, Legislative Department o ang Departamento ng Pambatasan. Article 7, Executive Department o Eksekutibong Kagawaran. Article 8, Judicial Department. Article 9, Impeachment. Article 10, General Auditing Office, Opisina ng Pangkalahatang Pang-Audit. Article 11, Civil Service, Serbisyong Sibil. Article 12, Conservation and Utilization of Natural Resources. Article 13, General Provisions. Article 14, Amendments. Article 15, Transitory Provision. Article 16, Special Provision effective upon the proclamation of the independence of the Philippines. Article 17, the Commonwealth and the Republic. Ordinance. Ako nga po pala